isda. Isda. Bulinaw. Bulinaw. Bulinaw at saka itong isda na burot-burot. Kamarong. Sige sa hindi kulihan ni Berde. Man. Ha? Wala. Ngawa. Man. Ngawat. May nangawat. Dina do dina ka da sa bugas kamay mo. Kaya mo na. Di ka minum. Bukan. Ayaw gali kayo nakakaw na si Agnes. Makailanhila naglakaw ba din na at pumuson.
Wow.